tinatry ko kasi may iniwan sa akin yung kapatid ko na motor para i-break in. Ngayon i-break in ko, maggagala ako ngayon, so may pupuntahan akong pasyalan. Titingnan natin kung gaano kalayo yun o kung ano, kung maganda ba, kung anong minaka ano dun sa ano, sa lugar na yun, kasi sabi nila maganda raw dun. So papasyalan natin ngayon yun, mga kaibigan. So nandun yung ano, nandun yung papad ka? Tinatanong ko yung pamangkin ko kung sasama, ayaw daw. So mag-isa lang tayo aalis. Okay, magandang hapon mga kaibigan. Susubukan kong gumala ngayon. Ayan mga kaibigan, helmet tayo para safe. So mga kaibigan, ready na tayo, alis na tayo. Ikat na natin yung motor para alis na tayo. So medyo may kalayuan yung pupuntahan natin, tamang tama, ano na yung ano. So ito yung motor na pinapabreak in sa akin ng ate ko, yung Kawasaki, yung Barako 2. Okay, sige, alis na ako, kita-kitas tayo dun. So kaibigan, nandito na po tayo, kararating lang. So yung biniyahin natin ngayon is almost 16 kilometers yung biniyahin natin ngayon. Lalabas lang ako ng konti para ipakita ko sa inyo ngayon yung ano, yung simula ng sinasabi ko. Although nakaka-relax din talaga, kita mo yung dagat, kita mo yung ano, yung ayan siya, titingnan mo, ito yung entrance nya, ito, saka doon may dagat din doon. So papasukin natin para makita natin yung ano, yung ano, kung anong meron sa loob. So ayan, ayan mga kaibigan, kararating ko lang, halos 16 kilometers lang pala galing dun sa bahay namin, dun sa proper ng Bulan papunta rito, 16 kilometers lang. So ipapakita ko sa inyo kung ano simula rito sa entrance nila. So sabi ng ano, may-ari, yung iba daw na mga ano, nagkasira-sira kasi galing palang magbagyo. So may natitira pa naman mga ano, mga makikita natin mga pangpa ano ng ano, pang pa-relax ba. Ito yung kapaligiran niya, ito, ayan, ito, kaso wala yung pangalan niya. Silipin natin yung pangalan niya, teka lang ha. So yun kaibigan, lumabas lang ako kasi ano, kasi titingnan ko nga yung ano, yung pangalan, kaso hindi ko makita kung anong pangalan nung ano. Medyo rough road lang mga kaibigan yung daan, oh. Medyo rough road lang siya. Ayan, Pundaron. So dito papasukin ko, wala yung pangalan ng entrance nya. So papasok na ako mga kaibigan. Nandito yung motor natin, yung entrance. Ito pala yung adult 20, children 5. Ayan, may overnight din, per head 70. Yan. Tapos doon tayo papasok. Tara, go na tayo. So yun mga kaibigan, maglalakad na tayo. Sisilipin natin yung ano kaya to. Bahay, parang kwarto, ang ganda. Ganda ng paggagawa niya. Ay hindi. So ayan na yung kaibigan, galing tayo dun sa entrance. So medyo tinamaan pala sila ng ano, ng bagyo. So ayan, kung makikita natin yung cottage nila, ano, yung cottage nila, ayan, tinalbog yung ano, yung ano ba to, bubong. Ayan, so bago pa lang, dinidevelop nila ulit. Yung iba nagawa na, naayos na. So ito, konti pa lang yung tao kasi sabi dito, yung tao daw dito
hapon na nagsisidapingan, kaya ganun. So yung parting yun, kung maganda yung ulap, sabi doon parte na yun, ano, Ligaspi, tanaw daw yung ano doon, yung ano ba to, yung bundok ng Albay. So ito mga kaibigan, ito yung mga design nila dito na pwede pagpicturean. Ayan, so yung iba nasisira-sira na rin talaga. Ayan. So ayan, meron pa doon banda dulo, sa baba daw nito, doon sa baba. Sabi ni ate, meron daw doon ano, merong ano ba to? Dagat, beach daw dun. So ito, lakad tayo mga kaibigan. Ayan. So yun, yung tao dito, si ate. Tatanungin natin si ate. Ate, pwede magtanong ate? Ano yun? So magtatagalog lang ako ate kasi ano eh, para maintindihan ng lahat. Maintindihan ko. Ate, anong pangalan ng ano, ng lugar na to? Sako pa ito ng Jeherona. Jeherona. Sorsogon. Ta- Tapos ito, ang ano nito pangalan, Barbo Ocean View. Barbo Ocean View. Opo. So bale ate, nagtatanim ka ngayon ano. Tapos ito kulang na din sa bulaklak. Pero maganda. Kulang na. Kasi tatanggal ko na kanina, tinanggal ko na gulang na. Magulang na, kailangan palitan na no. Papalitan ko Maganda dito pag maraming bulaklak. na. Oo. Mga dalawang buwan. So ate, sabi dun sa gate, dun daw sa baba, dun parte may beach daw dyan. Opo, kasama po yan. Pwede pasyalan pa yan. Opo. So ate, ikutin ko ate ha. Maraming salamat ate. Opo. So tara, ikot tayo. Ayan. Mumotoron natin yung papunta ron. Barbo Ocean. Barbo Ocean View. Ito pala yung pangalan niya. Ito pala yung pangalan ng park na to. Ayan. Barbo Ocean View. So mga kaibigan, so parang ano no, maganda sana dito yung ano, yung maraming bulaklak talaga. So pupuntahan ko yun doon sa dulo at pupunta tayo doon sa baba. So, medyo mahirap, medyo malayo pa baba tsaka papunta doon sa dulo. So magmumotor ako mga kaibigan, magmumotor ako papunta ron. Okay. So ayan mga kaibigan, magmumotor tayo doon papunta doon sa dulo. So yung camera natin ngayon medyo magdalaw kasi walang hawak, wala tayong kasama eh, mag-isa lang tayo. Daanan natin si ate. Ate, okay lang mag-agi didi? Diyan. Ay, salamat. Ayun. Tara mga kaibigan, pasyal tayo. Ayan, pasyalan natin yun. Hirap magmotor. Ayan, takbo tayo papunta ron. So parang may ano yata, may teka di na, maglakad na lang tayo kaibigan kasi may lubak ko yung ano yata ng kalabaw. Ayan, ayan. Ito pala yun, ito yung tinatawag nilang bore. Ayan, bore. Ayun yung bore, yun yung sinasabi na kanina ni ate na doon na nabubulok. Ayun yung motor natin, iniwan muna natin yung service kasi ano eh, kasi medyo ano, medyo may lubak. Ayan, ang ganda dito pag may bulaklak sana, maraming bulaklak. So titingnan natin dun sa baba mamaya. Pakyat pa lang ako dito, so iniwan ko yung motor kasi mahirap dito oh.
Ayan, tapos aahon tayo dun. Hirap. So kinakailangan lakarin na lang natin. Ayan, lakad tayo. So konti lang naman ito lalakarin. Ayan, tabing dagat, ang ganda. So papunta ron. Siguro ka mas maganda dito yung unang sinag ng araw, kaya palubog na yung araw. May mga tinatayo pa ng bahay dito. Ayun. Eto, yung dalawang puno rito. Anong tawag dito? Medyo may kalayuan lang doon sa pinanggalingan natin. Ayun oh, kalayuan lang talaga eh. Oh, pagod din ako kahit yung hininga ko maririnig na. Ayun, meron pa doon sa taas mga kubo-kubo. So eto, tingnan natin. Yan. Yan. Yan mga kaibigan, tingnan natin. Dito tayo sa kabila. Yan. Anong tawag dito? Little. Ayan oh. Tawag dito. Tanggalin natin yung ano. Little by little. The bird makes its nest. Yun. Yan. Ito yung ibabaw niya. Pwede mag picture taking dyan oh. Ang ganda. Ayan. So yun. Meron pa doon. Barbo Ocean din. Ayun. Lapitan natin. Nandito lang naman tayo. So ayun, ganda kaibigan. Ganda ng view. So ito yung tinatawag nilang ano ba to? Parang katulad din ng isa pero nakatayo rin. Parang moon. Ano ba yan? Barbo Ocean View. Ayun mga kaibigan, sa taas meron pa oh. Ayan, titingnan natin oh. So babalikan natin dun. Ang layo. Kailangan pa natin magmotor. May konting lakad, konting motor. Ayun. Ayun yung motor. Iniwan natin. So pabalik na tayo kaibigan sa baba. Dun sa may motor. Para ano, baba tayo dun sa sinasabi nilang beach. Dun parte daw yun. Dun tayo lalakad papunta ron. Dun sa baba, titingnan natin kung anong kagandahan ng view dun sa baba. Ayan. Ito, baka matapang. Iwasan natin. So kaibigan, dito tayo sa motor. Magmumotor muna tayo. So ayan kaibigan, pag malapit na mag ano, December, February, ayan pwede yan ano, yan pwede yan, Barbo Ocean View. So ito yung daan papunta ron. So mumotorin muna natin papunta ron. So mga kaibigan, ito pala yung entrance ng ano, halos nagiba-giba na. So ito sa baba to, sa baba ng bundok na pinuntahan natin kanina. So ito pala. Kung titingnan mo, maganda din, kaso tinira din yung bagyo, sinira ng bagyo. Ayan oh. Ayan siya, halos magiba-giba. Ayan. Ayan siya. Ayan, Barbo Ocean. So kung sisilipin mo, ito yun. Ito yung pinakaano niya dito. So silipin natin dito kaibigan yung ano, dagat. Yan. Sus, puro bato. Puro bato kaibigan oh. May parte dun.
may ginagawa. Resort siguro yun. Ayan, halatang galing sa Baguio talaga mga kaibigan, oh. Daming ano. Ang daming so ito, ikutin natin. Ayan. Ito, puro kabatuhan naman. Ito, oh, puro kabatuhan. Sa baba po ito ng ano, yung nakikita natin na ano, na dagat kanina. Ito yun. Ayun, may bangka dun sa bandang dulo. At ito yung ano. Ayan. So kung iikutin natin ito mga kaibigan, medyo delikado kasi ang daming bato. Ayan, ito yung view. Yun ang ano. Medyo sinira nga talaga ng ano, bagyo, hindi pa naaayos ng maayos. Ayan, halata naman, oh, ang daming ano, ang daming ano ba to, bunot. Ayan, kung titingnan natin, wala kang gaanong tao, kahit isang tao wala akong makita. Ayan, ayan mga kaibigan.